rabi eh. Ay, napanigyan niya. Nakainom. Hindi kami. Ay, iruan na lang sa itin. Ako na kumami. Panatin mo kami ng sundo. Kaya din naman ang nag-iinom. Alis sa bawi. Di na nga lang. Kaya, wow. Wala pinagpala ko na di Luganda? Ay, di motor? 11 lang? Ay, di video okay, di nala ko da? Nya, di dismil siguro, di 20 mil. Di ba natin 20 mil na ilalako nga ako ah? Yung isa, yung bago. Adi sa baro. Unsi lang? O, dinalating kapitan, di mabalong dito. Hindi ko lalan na di ni Sir Jerry. Ano mo yun? Dalalan na gusto ko ako na, mga 15 mil. Tintad na kuman. 20 di branyo, di 20 branyo ka lang ano. Ano lang. Iba pa yung ano niya, tapos ay nalako naman ay yung bago nila, ay yung budget, tapos building ano. Pag-diversion road tayo yun. Ano na, sa Sidog. Basta yung traffic. Hindi ba di nagluwanan tayo day? Ay, di tayo kami nili niya. Di pa na tayo ron. Nagamit din nagas mo yun. Kataplan tayo dumaan mo. Katablan na ya? Kaya ay may sa ito ba? Hindi bago ang dapat pinarimaan. Buena, nga pantay sa likod ni Rod. Nakapantalong ka nang? Number 1 lang ha. Alam mo, di mo ba yung nagpantalong? Bagtit ka. Nagpantalong ako matatay. Tanging sa likod bago. Nasa CEC yun. Kasi Na dress code. walang next time ko nagbigat ko na tanto na pa pagawitin na kapay. Una garot. Ang pa, ko naman ang unis kastoy. Nalipatak. Alam, madin sa ba yung Hindi nagpantalong ko na? isumbat mo ton kastoy. Wearing of Okay, pants. no, panty ngay ma'am, okay lang. Gumuwan ko na ikataw mo ta pantalon mo, panty ka lang ganun. Oo, kuna na. Civil sir. Nanak ko JD ko na. Ay, kaya na finisher doon. Ha? Nalakatay di ko na. Tawag lagi di. Tadikal man dagawin kami. Apay ya, loyal. Ay, naka-ID akpay lang kami. Nalipat ang inikat. Tadi mo nag-ID kami. Nala mo alata na. Hindi na suara kay slaksa. Kagrabo rak ko ma. Pero nung makita ka na din nakapantalo at pantalo na nubigat. Ay nga, Ano makarabo ra? maiwasan magtatan. Doon ako siyempre ang pumunta. Nga may suro ni Cedric. Kunam, agmaron ka. Eh, sumul. Ako makita aja. Tam. Ipan tira ba eh, may kumadyabalay. Sige, tumagas ka ngot na patong tigarin ng tiis mo na, tabayadak ito. Awan pagkasulina yung motor ko, nakakadiyaan, sa nagturog kami ko na. Diyan mo nung nagturog ka na ni Lord, nung naturog iskilaan. Nakaturog mo jay? Ah, Namaturog mo jay? oh, gusto niya nga ro, dahil nag-aapada, Ngayon nagkakapura di skilaan. Ayun, niya. naturog ka. Sige, ito ko ata ko tamo, wala na pag English na ba yan, tukin niya, tapag babae. Sabi kasi niya tiraso. Kung nakabasol ka, di suri ka, na nga ro. Nagastos ko lang kayo. Kwintao, wala na. Ay naman ang arods. Naiwanan yung ulis kasi ko kumawa niya. Dahil, Apay kaya na ni Jubit siya mo kaya. hindi, agri-ingat, baka na dagiti manok ko. Awan agarot ah. Agad na alagit na, adapted ko, ano. Ay siguro. Ayun, di ba ko na magwa? Ano, di naman nga. Sabado tata. Ay, Sabado. Sabado pa. Taray tata eh. Ah, Baga mo baga. baga ka mga baga, sigaw mo lang kutiyaan. I-download mo lagi sumban, nga nakatadong kapatid sumban, sumban na talagang jayon. Mapakumati ka tuwak. Ah, nakamit ko na kita Strom Tower 1 year. Sunod ko data ni Tigwan eh. Sapa man tayo pudas, alas 6. 6 to 7. Sabado pa, jaging tata eh. Ah, magsasakit talagang bagem. Parang may nagatawa. Nalarm ko, jay. Ah. Alarm mo di skilaan ata. Yung orasan 6:20 alarm mo. Jay. Agdi ko kapay lang. Pwede. Ang kamalilit lang. Ahaan. Ano kasi bagay na biometrics. 7:27 ni Mother Night. Baka, you just mo. Tanga
yung just natatan, madi ba pa lang ata. Ay ngayon mo, riri nga po rin. Okay lang, te principal. Kung nada pa yung group, doon rin naman ako sa Saan nga malili ni Manang Dalayan? Aja agin man nang alamat laminating machine medical. O bagman, Side. bagman. O di tikatangin nyo lang film. O di mayat. 1.5. Sila may isa. Paano mas na halaan? I-delete mo rin tayo. Nangina lang, tigay pa na ng alaw online. Lala mo na ta. Adi ti magbagak ta naka 1 set kasi. Naka 1 set pa Won. diba? Adi kat Nangina dita. per piece yung ano niya. Per piece yung cutter kas kadakwa. So kaya resibo nga kasi UR. Lumakit ako yung madam dito. Lupang Lagi may order naman ano, di ba? Kailangan TPOCR. Lumakit ako yung madam kag-uray. Tulad na kaling kayo ng madam ko na. Balik-balik ka sa dinak yan. Siyempre papapatakit din siya na kanya yan. Kumit pa niya. Kung may anak, mobile ni Binji. Di up na pas naman tan niya, ito yan niya. Nagantahan na na. Pero takan na lang, reklamo ng presidente. Kaman tinuwa nga talmalit niya na eh. Ay, niduduwa na ka talaga. Paiso. O di pas naman tan na eh. Pinapurada ata. Saan kung hindi kita man din nag-traffic. Siyempre ata highway ato nga talaga. Kumin na si Minton. May highway na pas naman tan na eh. Kamu ni Madam Lisa. Nanda lang ipapakuha ato. Ay, ni maring ako. Hindi, maring ako ni Kaya ba, batas ko nagjiwa mo lang. Paano na, Jai? Albakura. Ag-seminar, Mag? Oo. Ay ko naman mapan ni Sen eh. Ha? Kapay mapan. Ang mga isite? Nang mapan niya bro. Ay, ano, nandiyan na natuloy yun. Hindi ba nagka-petition nila kayo sa nila kayo na? Nandiyan ko lang. Suna nila kayo na siguro. Di ako. Ang mapan sunan. Ito mo lang. Kapay lang mga lalugan na atin. Ay, nanbakuran sunay. Ay, ilan kayo. Pwede pa nagpatulod. Yeah. Pagpatulod na lang, si amang nang dandang nga makasiri. Kanila kayo na nga eh. Baka nasa abroad nga. Siguro, baka napanjabong suji lang kayo na. Naka-petition. Hindi ba lang, di ba? Hindi ka agagagas kung maalam mas taraan. Kaya ginunta na ayun si tala na bati. Won ka? Mga natulog yan, won. Basta summer. Habang wapa. Summer garod lang. Ha? Summer. Kasama ko lang tumanan. Won, tatan. Ikaw ako, tagamin nang kuha na sa ako talaga. Di summer, June ha. Ha? June summer. Unang! Hindi na sila try Subli na kita dati. Impus pa yung nalikat madam dito. Yung subli dati, Yung dati na hindi na try August na rugi kami. Oo. O August. sa nung summer, first quarter yun. First quarter yung June to August. December. Hmm. August to December. First, second sem ang O anong gana. summer garod? June, July. Agpaibaltang, Kami nga tanga kolehiyo. Hindi December to finals mi agi di. Kita mo finals na December. Ibig sabihin, di nga mang rugi ti sem break. Tapos January enroll ako ulit doon. First semester. O di January kami. January talang garodan lang. Pati no June. Madulaw na yung trabaho. Sinamon na. Stress type dyan. At least January medyo basit yung trabaho. Lagi kan box manao. Kata kagatag tiga dyan ito. Inya dyan. Kahit din ko siya masarado. Dali yan. Pero, ang ARF ba isang beses lang gagamitin? Yun ang sabi ko sa iyo, Eileen eh. At nang nagkuha gamin. Ag master kan ko na hampay sir ko. Ag ARF ka ko na di ka gamit yung training. Sir, ginamit ko di teacher 3. Mabali mo gamitin ulit. Wala na. Kasto. So ilang beses tatlong ka pwedeng gamitin?
So, pwede kung mag-master ka, pwede mo lang gamitin kung gusto yung mag-master teacher. Tutuwa kayo yung master teacher te class 3. Tutuwa. Sino? Sinong master teacher dito? Kung ano yung Madam Tabao. Di ba manang? Oh, Sir Del Mundo lang kanik wa. Veronica. Madam Veronica Antonio. Pero wag ka, kakaasin ni Madam Salve, kakaasin ni Madam Beng. Ay naman nagisura, master teacher pa yun. Oo. Oo, grabe naman. Tapos nagbabad yung official. Inaalala kami dyan itim na hindi ni Madam Makwa. So, kanala natin master teacher. Madam Salve? Di nagwag identity sa talo siya. Di ba sige bakit? Madam Beng. Hindi ko, Gina. Gina. Siya noon kasi ang master teacher. Antonio. Oo. Kaya siya ang kumuha ng item niya. Handa ngayon yung patan. Sayang daw nun sa ano ba? Sa noon daw. Doon ko kayo master teacher niya. So kanta dati ko. Ay, magpay ni Madam Kriga Mamaya. mo bahala kami. Nagdungot trabaho na. Magpay ni Madam ay magpay ni Madam Marisa ta i-enhance na ka nga kasi ni Madam Tisha sige nga naka-study matawag niya. Kala nagpuyong tatay. Ay dati bagyo na diba? Nabagyo na. Marat sa dito. Hindi kami na banda. Sala ni Madam ang tagpapay-skwila. Hindi bali no Gino ni James ang problema. Hoy, saan yung mga suklay nyo dito nga eh? Magsuklay na nga kayo? Ni Madam na pa ni Madam Pura na kanya yun lens. Un. At yung kapilit na at insurance na kanya. Yan agad na yung insurance saan? Pro Life. Pro UK. Un, Pro UK. Tapos sige na pa yung anan ka di 5,000. Ko. So naman tagpila eh. Kung namin mat, mayat madam, kaso lang problema akong pagkulog. Okay na na. Net pay na, wala na. Quarter niya nga. Pero mayat, maganda talagang mga offer ng may insurance gusto ko. Kaso lang garod, nagdakkel Nag-ina, garod. nagsun. Nangina. Pero balbalin, nagpintas ko ma, nagpintas. Kasi naka-invest ka na doon. Oo. Kasi meron kang may iwan talaga sa pamilya mo. Nakasigurado. Yun ang maganda, kaso lang garod. Oo, magarod. Lulugpa ko kami kung Madam Merlita. Kadam si kayo, hindi ko namin garod. Nagwapay mo, di ko na alam. No, pag-iskwilangin yun, masyak kanya, nagtakil pa init yun ko namin Ano net na? 15 mil. Di ba ang garo, di ba nakalapos? Masyak kanya anam, pag-insurance ako. Nga nang. At saka nagtatrabaho naman yung anak. May sama na pagkatadalan na. So, Di bunso lang nun. ajay, girlfriend ni Joshua good, nalpas na tayo yun, graduate. May ate offer na. Pati ni Madam Hazel nga kalip. In PM na. Hello ate. Drama. Sun Life naman siya. Ang Baka gusto maka-decide mo magano sa Sun Life. paalam pa muna niya. Ma'am, kwan kasi meron pa kasi akong ano, kunak mo. Ajay nga, ikwata nga hindi kay Love life ko na kanya. Isang taon. Mga taon mo dyan na? Ako ngayon tuloy. Ako yung tuloy? 14 years pa ya. Ano pa Gusto yung taon naman na? kami hindi nagpili. 6 years pa Asawa yan kanya. Quarterly ko ticket ko ite ore every 3 months. Medyo anto pa ikot. Wasuna niya na ganan. Over the counter. So, Sunod pa yung magbaga, over the counter. Hindi ganito. Naling sumuha sa awa na hindi na. Ha? Naling sumuha. Muna? Madam Corazon. Oo, Nasawa talaga. ng tansan. Ha? Di Barbaro. Nga. Sawa ng san. Huwag ko na tayo mo ito niya. Problema niya. Sino na eh? Asawa na eh? Tali. Lina. Ay, asawa na. Nasawa na. Sungad, sungad nakagatang titaganan di ko Bilya sis. Ay, baraka. Di para ka. Balong parang ubong. Siyempre, alam mo, kailangan daw ito dito. Pag ano ni Sherry, tagamay na mo tag-drive. Kaya na di banda. Bayan nila kayo na. Tsaka mo. November 30 mo tayo eh. Dati nagtrabaho di ko November 30 mo tayo eh. Ne. Lakay na. Kumuha pa siya ng anong ng eto. Ako lang. Nag-unit trainer.
ay. Sino ni? Yan ah. Anak ko ni Kasa. Di ba? Ninang ka. Bilis ah. Ninang ka. Magbakol ka ni Marbila agad. Tayo sumula. Una, may salang kanya yun Papilit ng mga Paris. Tudas. Para sa... Tanuhan ako na yung pumatangti. Disney Balon. Hindi mo daw ba ito? Kablokan Maronte. Mutik na. Inakapuro. Pati ko yaldo. Magabang ka na. Manungkot lang. Isang malaang. Tumatang pala is M1A. Kami birthday man ni Sabo. 21. December. December 5? Ha? December ba? Uy. May 5? Bang lali nalpasan niya. Ha? Ang Ay, 5? Tanga! Ay, uno. Tama ko. Lunis pa lang. Aglip ka rin, pataso mo mapanit. Oy! Kaunti squillaji yun. So nga ron, ag-inset kami, ag-inset tayo, di ba? Wala pa naman. Ang pinalpas yung pagba. Wala pang skid. Training tayo laang di Di pang tugot naka-schedule na kami inset. Training tayo laang di ICT. Mura nga kadwa. Ngayon taramidan mi ngay karon. Pag ICT dan na, surut tama is hotel bakusin. Nuji OER mat ke kwa. Plaster pa mo. Apit naman OER dit. Nga ron, makapagpulaw ni Sir Junar. Sabi Oy, babakit basta na tamagan na kanya ma. Among sumbat mo. Pantisal ko na. Tikal Malama. grabe kami. Ay, tikal di Domingo. Dagman umuli ka bro. Kung nalang tumagamin. Oh, nandiyo suka wala to mo Iwan ka. jay ko. Kung ito ka na nga eh. Pantisal ko. Anya. Inasal ko. Kung lang. Pakinan. Ito kan sumaron ni Sir Junar. Iyon ko na nakano ko. Yung ba ni Brother Lee? Pandesal ko kung kurang bis kabado Christ ko na. Tapos sa timuni pare ba istorya kini Padre. Padre nga matid ta ako na. Galulok ani Padre kalma. Ay di ko. Busy to na. Look lang. busy mo dajay. Pianista. Manakad pa picture tayo. Ama manogapulot tatanya le. Easy na mo. Talagang anak ko ni Madam ko. Madam business niya lang niya. Eh, kinita namin ang financial ko. Nakita mo yan sa house. Nakita ko Ah. yan dun oh. Kukuha niya lang niya. Basta sabihin ko kunti ang pera nila. Dapat di ba may Basta nakatira na portada. May ano naman Natuklasan niya. paglagyan ng Eh, paglagyan. dapat bon. Tama lang naman. Una ni Madam Marisa. Yung na na. Tinignan niya daw lahat ng mga financial statement. Quarta division. At damot ng kanong Kasi- maliit kung baga tutusin lang nagbasit na dahil. Pre, alam Kumpara sa mga nagbasit ka no. Sa ano nga din nagbasit pa seminar kaya pa seminar. Kaya nga ngayon, Yun yun ang isa yun kasi yung budget din yun. Nata, Stay in palpasan pay. palpasan dami nun nga kwatatan kasi nasa calendar, kasi naka-budget na lahat, palpasan da. Next year, Wala na. ano na lang, by buwan na lang. Ang mga seminar. Sino aja Tapos ano daw, dyan mo ano pa iso tayo bagay Madam Emma. Dati ka duwa may or di Filipino, madam, dahil na pagmitingan nyo, kung ano mag-apoy na yung madam korason. Kuha ko na adi ko rin seminars, tapos agigay ka nung coordinatorship, dapat ka nung may salangan. Ano ba daw, sa nung ay nagiging school ko na nagaroon. sa kanya may Nagado ka nung ay, nagado ba, parang ganon. Na mo nga makita ko lang sa ano, kasi dapat i-implement niya na yung next year, kasi syempre tata, medyo ukwan tata na yung gaminan eh. Nalugyan ni Madam. Nakarugi gaminan eh, nasa activities na yun, so hindi na pwedeng baguhin. Malamang no, June. Kita abdi pagbabago na, makita tayo di ka sa ano, di na ng madam. labanan para dagit yung school leader. Mamati ka, matangsit mo. Mapandang ako makinimiro mo hanggang naglay Ah? ko dila. Kung takot ka na paano, kay pupunta kay Mayor, o, disto, napantakin ni Vice Mayor, stumot. Ba yan? Nagsolicit na sa huwag kayo pumunta kay Mayor, kurang. Nga ba nag-solicit? Hindi na pa kami kina Vice Mayor, ha? Wala siyang sinabing Vice Mayor, bigyan mo lang yung pangada. Dura siya man, di ba parang kinimong Christmas? Wala. Baga na nga bawal na kinimong di ba Christmas? Malamang. Makita tayo ito, nakasaan natin kuhan. Parang sin, naglag to. Ha? Sakta rin. Oo, naglagtulag-tulog
daw doon sa karo, nakampilya. Ay, nga talaga kang ayaw na. Ha? Oh, takataman, nakapantalon. Big na. Di teachers ni nakapantalon ko na ako. Tagpantalon ate ako. Gamin ko maro tagpantalon lang ko ni madam nga is niya, madam nga ko niya. Madam Malo, so malang hindi Hindi na nila malam nga pantalon. lo nga makapantalo Oo, na nakalbagina makalagtong ang Pinas do. Nakapantalon so na. Ang pati ko na eh. Simple lang sa Madam Vera Lucini. Picturean na ko. Ay, di mata na kami medyo ano eh. Singkit na ko eh. Ang aji ang matapos sa ako. Medyo kwatin pa parang hindi siya ano. Mga almond eye niya, ang almond hindi malalaglag. Kalaubig siya may nagbasit. Nagbasit at nanang. Ganang kalimadang. Manang lalay. Wow, basit so na. Mga 4 plus laang. Laki din naka 5 back mata. Silang so Nagipulong kami with Ikuan Pangasinan doon. Pupunta na sila sasamahan na si ano namin. Sasamahan na ni director namin si Ma'am Lisa Kailan? sa Huwebes. Nagipulungon Sure ni, na ba yan? ni Buscon. Ha? Nagipulungon kini Kini? director. Impul na pa kini Mayor Morden. Ni Mayor Morden kami medyo gayim ni Sir Danny Season. So daga kami kakuyog na dati. Adi nga executive board meeting. So daga kakuyog. Ditulas na ni Berhe. Di pa ila ni Maldives Apay? din ako. Ginayo, ayos miyo, pangasiyo. Rupa kwarta. Kaani nga ng distrito. Tatangay ko wa. Among yung coordinator ti Boy Scout DJ kwa. DJ Pangasinan tumanang Yunis. Nga iti ka level na lang dita division nyo ni Madam nga ay Madam Yunis ti ka level na ta. Itayan nyo. Di Seps ni Jai pangsto sa balimot ni kwata ti in charge si Boy Scout na. Mataas. Amom kuna na kano nagkaroon si Gulda kini Mayor yo kuna na dito pa Sorbio di ta pinagpangada apay sigurado ta matuloy. Bakit sino siya yung coordinator ng Pangasinan to para magpaalam kami sa kanya para magkaroon si Gol. Kaya nga. BBC. Pinakas Jai. Dati, di ba? So nga agi pulong dan pagada ading pagana nakado ti memo nga pininding na. So may pulong da amin pininding Siguro, na di pulong dami para na matanong may ang kat paso. sunod jay ikatanda so katanda. Di pulong yun lang. Ang mga ganyang mga gawain. Kaya, dapat pinapalampas. Kigtutag sa gumatak na may sangasim. Good morning Mr. Virgilio Bautista Silga. This is the attorney from the Commission Audit. Based on the report, we seen that you received from the Boy Scouts of the Philippines Eastern Pangasinan Council the amount of 145,000 as share of the council jamboree. Kung ano yan. And kindly answer the kindly file kung ano naman yan against the ano kung ano para panjay kuha mabuking. Awa mo tag-text kanya na. Kaya po mga ganyang kwan. Transparency. Na. Aramidig sa agay. Transparency. Mukhang perang kasi mga tao kasi minsan pag ano hindi naman ang buhay nga. Sa jalong tayo. Napakaano kasi ng ano ng alugaan ng ano ng pera. Pag mga money matters. Kaso nangalat ikaw 145,000. Ay tayon. Santa. Ha? Para. Sa Barbarat. Si Digla ata. Ang pay traffic niya. Kaya Ano kwan ka yun. tulagawin kami di traffic. Yun eh. Kung mga ito kita nga, awan kargada nga, trip lang ang ihahatid Sila nila. ni NCC Kargana. Si Pinos. National Doktor lang. Kasi
i-hazard ko mo para di siya damad. Adi, Mag-apurada mo ta, syempre si kayo mo. Nung ay kailangan na kayo sunod ngay mga hindi. alangan mo nga gagawid ka, nagbayag ka. Syempre dapat mabilis ka rin, babalik. Kasi yung mga yan, very important na mga vehicle yung mga yan. Ay, tanto manners lang, di sakay na kaya. Siguro, simple apuran na ng tagsubli. Di makakatulog na na hindi. Relax. Wala, di ko awan tinagang kumpirong tatang October di Iti Lugyante. point na tayo siguro. Kapay nga ako kay loyal. Madam Rowena Dan. Hindi ko nga madami kasi nga kami September, October. Gusto nga, ngawan atoy, through ATM na lang mga mula ng maanta din mawag. Mamad wala akong pangalan sa payroll. Mga kung hindi ko ngayon, 10 years mo ka Rodan? Okay. hindi atoy. Manumala mo nga By November, tamo na ko 5,000 or 10. Kada mamagagat ni ibigan. Manungay. Tapos ko na kung kuna naman tikaga, di naman tinagdaanan. Basta na yung Yung mga talagang Ang pabarya mo. Ay, kumuha ka na dyan, oh. Dyan sa muna, Walang sa collection ko, pagbabarya, sa collection ko muna kumuha. Kabayalak, kasi kataktutan daw yung wallet ko, tas ang riba kami yung wallet ko. Saan nga October, November. Panahit daw hingga na December. Madam Rowena, madyan mo na nabay naman yung file kay Tijuana. Naka-rubber band na kita, warwarong ka rubber band. Narawin na? Madam Ay, sabay kami sa ID. Mga kan naman na. May mga lamisan. Paglingayin. Nagpakan kami ni ka, no? Pero madam birthday ko na, di loyalty ko na naman. Ay, September siya. Hindi ko alam, matagal na rin, 15 years na siya eh. Mag-15 years na eh, nututusin. Ito lang, pamasahe lang na rin mamaya. Ano nga rin? 150. Tapos para lang, Ako bariya eh. agbalang ko na balance yata. Para mukti, kuha. Tanang ngalak ko. Ano ginawa mo kapon? Ah, ito na yung sambot yung report ko. Nagtangtanggap ako yung registration, tani bingyawang mo. Away ka nun din campaign. Di ba, di mo kundi ayun? Tati, basta ano yung campaign mo, iti Boy Scout and Girl Scout Division Office di Urban Manage. Bakal pinigit nga ni Elia lati kawan mo. Siya tin-register ko. Kapay mo kay Boy Scout? Alang or Ano lang to pa itikawan na, no next year alak tikawan. Hindi kasi yung Girl Scout, igam ko pa ilata din twinklers. Talagang inip pa Ay, wala. tayo. Twinkers ka talaga kasi kinder ka. Tataga dyan magka. Ani Leia, wala na siyang hinahawakan na na minor. Sa twinklers, kinder. Kuna po. Sige, ang alam ni Leia, grade 5 siya. Nakawalan na kaya ang tipiga. Kasukaw. Mag-iwan o mag-abandonan ng basura sa pampublikong kalsada. Lena mo tayo property na tanang kaya sa ni Madam SP. So, space Esperanza? Apay sino dati? Yung ate Tibay. Ite? Ah, Ite? property. Ang tapos na alam na Kadayo man na ni Kwan, mudya ko. Buko mo, mudya ko. Ano naman? Ito ba dyan? Diba, nagdakal yung bagay naman, tigulo na. Pinagbabawal Janice, DICT, kundi ang pagkalat o pagkakalat, kundi ajan. pagtatapon, Pagkatahan nga natuloy, aji nga aladan da aji pag-ijay sa mo. Yung sango? Aji nga yung nanabaro. Ang natuloy? Naka-temporary, nakatiyapo. Kasi nga, nagadumot din, nagayan di akin bagi ni Jai. Ha? Matartaw sa... Nagadute? Nakatato ate akin bag, aking ilong na di papilmot na na. sa kalinisan. Ada inla ko na iditikas to, inla ko na ginigas to, jadi nangyari mo, napalsipigin na sinigin. Ayon sa ordinansa. Di pa lang maaladan ko para undalan ni Kwa. Ayaw mo ko na ni Mantra, nagpalagpak kami. Mantra. Pahintulot ng Ayan. pangungulikta ng hindi Oo, alati ka dun na radyo yun, yung nagatag gabi na ajay. Basta. Das na ka ba doon eh. First offense, Nagpalakpak unang na, paglabag. palakay na matang pito. Maro kayo mga yung sinan. Buhay katwa. Pangalawang Nagsigaan. paglabag, second offense. Sino na eh? Di ba na yung pagatin ni
At sa ikatlong paglabag, third offense, Nagsayaan ko na lang po tatang may kagalas ko na. Laki na, yung kukutsi daw, magpagparkingan na. sa komunidad ng isa hanggang Sino? Ni Esperanza, nakahas. Matanggatan ti kutsina, dapay ban na, pagparkingan na. Ilan ba sakyan niya? Di na pala ako di kutsina para Isa niya nilalagay yung sakyan niya. Diyan ni Lisa, di Bangil. pero ang damo Di dalang kinig babay na niya. So pa ya. Siyempre na ikamang lang ni Lisa dyan, pati. Huwag kang magkano tala mo ano. At ang negosyo dan sa nag-o-eh, dyan yung dildilipo dan sa tikwala ko. pilat-pilatan Di, adyan yung baryo-baryo, so may katsunan sa tingin, nila kayo na din, maton. Kala ko dan sa tingin mag-groceries. Baryo-baryo na, parang may L300, bagay na L300. Respect. Bakit kumpanyadan sa? Wala na, ang dami kang trabaho. Stakeholders house Di ba limitin to kaya nga nagsubli. Yung ni Lisa, ajag may pinansinan kami ni Lisa. Hindi. May kasinsin mo dayay? Ay hindi. Esperanza? Nakikutsiris data niya. Kasinsin na nga patag. Tap. Sayang suipot Kaapaya. Niinang mo kini amang nagkabsat. Ang tanging na pong bilong ang Diyos talbad na kanibaldo, nilulo na. Nagkabsat di. Kapidwam garod. Bun, kasi sinimamit ko na Uncle nga, Gaspar na bada na nga tagsin. Hindi nabubulok. Hirap tadi sulat ni may kulong di jaya pag nanda. O biodegradable Ang takali na amang babukpot. Pinagmatag diyan para bibay pasta. Yung biodegradable waste kukulit sa Lunes, Miyerkules, Oo, at nalilalan na kinimano nga Yung eh. recyclable waste Random. kukulit kayo sa Linggo. O di pati damatang bilyoso. Anay ba yung daan nila? Ayun yun ba? Yung residual Di ba damag banda? Awanan, di bandan. Da. Pangigargarahyan na ngayon mo. Di pala yung dati ang pagdadaanan damog dyan da Marteng, gidalan di dyan. Wan. Di ba may daanan doon? Oo. Jay, at didalan di dyan. Bisan magipagdala dyan di manungaw. Eksakto di balay na. Oo, dapat dalanan naman ah. Pero ada pa yung papasya na ladyayan. Ada ginatang ng pagkarayan na siguro. Siguro. Hindi naman, ano yun, pag inapong hiling aji, siguro. Bayag lararayang klaseng ordinansa at was 10 years ago. At ang roads mo, na nagsisilin natin kung libang girls. Ipapanunod na laman at saray. Dahil at ang aban, Constituensyo at kada barangay. nagpipipamaga. Meeting, dialogue, sasabi. At ipasit itong tuog nga. Ha? Nakaturog? Basit. Puno ta, nagsapa. Nalipatan na. Ano, hindi malam nakatulog ka na. Nakamolmol. Damo tinilore natin ay Tuturugatan lang. Talaga nga tuturo. naging nabay dahil good. Agusir natin may sa. Tulong na ng lawa yung palda ko. No, bang-bangad na nagayain ko naman. Hindi naman no. Ay, nagsabay kayo nagawid. Oo, sabay kami. Madang gawin na. Tapos kayo ni Budra Urayon na ta. Umuna ka na parang kayo sa kape. Parang kayo sa kape sa kagpailig pagtek. Ay niya siya. Nagsakay yun. Pasakay na ko na. Bakit ang karawal. Kanya natin karawal. Sayang, nagkagastusin yun sa ratay. Meeting, eating. Yung babae at sa dialogue. Naturo ko na na dyan ako. Urayon na kami. Sapa na. Naiimplementa. O, review magkitaan na mo pa. Oh, na-review mo na da? Dawit na. Kaya ayaw na nga eh. Ha? Manit, review kayo kung nata. Wow. Wala dyan ang ibuwa. Kakaasing yun. Nya ay nakampay ka nung nakaruar? Diyan mo na Ako ba na tamag kinidyo ba? Ha? Awang peking gano'n. Awang pa'y takta? Kinabaybayagan. Ayaw nilang i-release kami ng utang niya. Ha? Kudo di mo bagyo. Oo nga, kasi nga, yung inano kami, agasin na talaga. Oo. Pati findings na yung utang na nagkakin niya panda pa Amerika, o diyang mahal mo. Masisyalan. Tapos wala rin naman palang ano, nanda makita di bus na. Kuna mo, baka sa bali atan. Sinaan na pa ilang daddy lang kayo na. Nakita, nyo, makita na. Nga. Na ano, di ba,
Siyempre mo ang nag-play mo sa asawa na ata. Apay asawa na day? Name. Adi, boyfriend ni Rina nga kwa. Awang pay sanang. Mayroong. Agente nasyonal. Oo. Nakarkaropa ni Sir Alex. At dati asawa na. Aday? Damagang medyo Ilagbabayin mo. May pamilya yun. Baka isuti. Wala. Karma naman. Sumorte ko nagtapos ang sorry, ijay pamilyana, di ba? Nakita ko baka sakaling aging bag. Pingay pa. At ini-try Pagka pura ka gamin. Hindi siya, pabigla-bigla. Pabigla-biglang wala sa'yo. Baso na. Nakablaso siya kanina pa. Oray no, tarong adya dapat malayo pa lang agkurkurbakan. Ang adya biglang ikat mo nga jay. Wrong. Natadaso man sa lugar niya. Tamo no barwadi nang. Siguro. Balay. Ada asawa na dara na. Meron. O bakit siya nag Kailangan na talaga nun. Kinakadado di tanga kwa, di ba? Nagalaspay. Ba't pa dadapay nga maestra? Kala Sir Alex sila tibigutin. Tapos mapansin niya Nalagan na. Tsaka mo, basta di nabigutin na nga sir na kuti music. Angal po. Aguray ka. Kulot. Baka di Bataan. Dinatangkad niya nang. Eduardo Bataan. Ang mo, basta di na. I-search mo dun sa Basta di sep nga, mapi mo lang. Mapi lagay. Eduardo Bataan. Lakay. Nga lakay, nga natangkad ka na barbas na din eh. Basta na barbas na niya nang. Wan, oray no, kas sa ano, oray no ang isip ni Marbe na ay na. Ay so kami dito Bunsa. Natay sa asawa na adya yun. Dinihan lang ko nagtamok ko. Adya niya, anak asawa na adya dyan cancer na. Damo. Hindi buhay pahiwalay sila. Kada pa niya hiwalay na sa radya. Alangan mo nga pati yung international mo, bakit kita nakas di mo na? Tanungin mo ang alam nila si Parita. No, Eduardo Bataan, di asawa na. Damdama. Damagin yun, ginaganon na Eduardo Bataan. Natay asawa na adya yun. Ay nataya. Tagamin, Ajay, no Eduardo Bataan tinagan na, at asawan, tinagan na, Ajay, kadwa, basta, itibagat na din ako ada cancer na ide, hanggang nag-survive. Tingnan mo sa FB. Teacher din yun, yung asawa niya, teacher din yun sa Dax Mix noon, pero natayan. Puti FB. Kita man. Basta yun yun. Lakay, ganatangkad, ganabarbas na. Kala Sir Alex garod. Nagkaroon na garo din sa Alex. Nagkaroon na tadi na pang kami dito tayo nagkuha kami ti. Ginaganan, di election ka. Tamula ko siya di. Kwa, boyfriend na ni kwa kunana ni Sir Alex. Nakatawa, tarag sabay na garod. Tamuda ka nung suna di lakay na. Munisipalidad na Alcala, Bautista, Kung tapumod, kwa dyan. Sige kita, pakita. Kapka, mapandivision ay na nakakuntudo. Make up ka nga nga blank na mainang para mayaman mo. Nagkuha mo kami nauna, nagyanatawin niya, nag-social mo kami tikuana. Teacher Treso na? Teacher Tre pa lang? Kumplito, nagpapintas pa bag na. Bibintas mo ka, nagpapintas tikuana. Tapos, ka, naka-heels ka, nakakuntudo si bon. Kasi daw, ganun na siya. Ganun na. Hindi magpakaasig. Regency kayo? Istilin ko ma kung hindi kasama ang school at trapote. Sa nag-chat ato yung bikin sir nila. Sige, kaya mo ka nga mga tanong istigin ka. Wala na kinilig ko na joke. Wala na kinilig. Gaga kayo kami. Sudan nila. Ready na po. So, pwede mag-stay bahala kayo na nag-friendship kayo sa sarili. Malapod alas 7 hanggang alas 12 nakaakuan 5 oras. Alas 10 hanggang alas 12 nakaakuan 2 oras. Hindi mo Alas 6 hanggang alas 11 Sige, hanggang kita. alas 12 nakaakuan 4 Tama dyan. alas 6 hanggang alas 12 Madam mo, matulog kita. Kagwa na naging school head. Ay, ano yun ang Madam tumakas Linda dyan. mong muton. Ay, tada ka nun. Mga bawi mo kinibong. Ano ni pong walang lalabas. Hindi na ako lumalabas kaya huwag ka naglalabas. Kung na doon nanalintay, nakakulong nga. So ang kawit ng lalay. Aha, di nga mga Pagkadatay notice na power interruption. Gahuon na. may nalagay na yung Iberdina. Isama ata po, madumot kinibong. Ang gapoy kuryente. Sino? Iberdina. Si
Diyan ka muna dyan, Berdina. At ang ay asawa na nga maisira kita mo Hanggaman consistent iraratan sa rate Alam power ka ama kahit interaction. ng tinda. At least nagagawatan. Araya balates. Girlfriend na eh? Ordinansa, Uy, ajay asawa ni Ipasukayulatan yung ordinansa. Ay, Aming pinayumulan in Teacher? vehicle Ah? Teacher? na klaseng ordinansa. Ay kita kita In the morning show at reaksyon. Gigan ta Olympia. kung nga ron. Yung nakaistorya mo to. Uray lang nagsangit mo at isang. Sika, libre lang yung chowking ko na. Sangit, nagsangit. Daw tanga kanina nun. Oh, matawti ko tatani ang tani. Oh, Sabado ay Martes yan. Anong Sabado ka dyan? Ayun yung Martes na pantakma. Nakalamin. Nakala kami ang Baro. PSA na ngayon. Oo, Hindi ba nakakuha na tayo sa bagyo? NSO. Ay, wait, kaya mo Ang nakalagay. taka mo. Tayo lang Kung ang tayo dalawa. ng bagyo, no? Nanabit, di ba? Mahalata kami nun, di ba? Oo. Purisi kami mo. Okay, nakasuwa ka talagan. Bansak. Ingat tayo. Pag-uwi na kami Ingat ka rin, lang ha? kami. Lore, nasle. Oy, hamoy song-song ah. Gaga. Ang may makawar kami. Maganda mo. Hindi ko sarap. Ganyan. Kinukutuhan ko saging eh. Kinukutuhan ko siya. Naman talis. Uwi na rin tayo.